Karong episode nagluto ta og ubod or dabong sa kawayan. Kani gahapon lang tumig bukid na kuha ng mga miyani. Pakita na mga video. Mga brad, karon mga hatag kuan ubod o dabong sa kuan kawayan. Ubod na to sa kuan, long the grip. Ayat tira. Brad, karon sugod na ta. Ibaon sa nato ni sila, gagmayon sa nato ang kuan dabong. Okay mga brad, humana na ito hiwa-hiwa ang kuhan, dabong na ito. Ato na yung lapuan ron. Magaling sa ako, ha? Magaling sa ito mga brad. Lapuan na ito ang atong dabong. Para dili siya pait ba?
brad, muna itong mga sahog sa atong dabong sa kawayan. Ako nag-ipa-bukalan na po siya. Ito ng kaduhang piga sa gata. Mga ito isubak mga brad. Pinirito. Huwag kaning kuhan. Tinapa. Ito mga lamas mga brad. Pinira mga butang na nila. Hinahano basta gata na. Brad, ay dulog